good morning. Welcome back to another vlog. This is the first day here in Tennessee and I just finished doing the room tour or house tour. Itong bahay na to, na apartment namin ng mga kasama ko while doing the quarantine and ano ba? Basta dito kami magstay for 6 weeks to 8 weeks before the final deployment sa iba't ibang states. So, katapos ka lang nag-ayos ng mga pinagkainan namin. And currently, doing, magla-login lang ako dito sa aming, may computer kami dito, office computer. Ayan, so, yan po, while waiting for my housemates, magla-login ako kasi, mag-exam ako. Yan. So, the things that we will do here, kukuha ng social security number, SIM card, mga ganun. But tomorrow will be the scheduled meeting with the boss. Not really the boss, pero yung nag-handle sa amin. Tapos, yun, kung ano pang gagawin namin. But for the meantime, I will do the self-assessment for ACLS kasi meron kaming training for ACLS this June, June 23rd ata. 23 and 24 BLS and ACLS, and then 25 will be my PALS. Iba-iba kami ng schedule, so, ayun. Okay lang naman, para at least magawa na, matapos na. So, before we can proceed sa ACLS, BLS, kailangan pa yung self-assessment. So, lalagyan lang ako sa aking email. So, if you are applying for work, mga ganyan, I suggest gumawa kayo ng Gmail account nyo. Kasi, parang mas maganda yung Gmail kaysa sa Yahoo Mail. Na separate, na para lang talaga sa work or para lang talaga sa agency, ganyan. Para lahat ng kailangan nyo na updates ay makikita nyo na doon lang. Para hindi naguguluhan. Especially things about embassy, about medical, things that you need for the migration. Yan, sorry, napaka-yellow ng mga lights talaga dito, but I really like the color ng mga bulbs kasi very relaxing. Ayun, nakalagin ako. Wala yung aking password kanina, hindi ko maano. So, meron tayong email na bago from one of the people here na kailangan namin schedule for something na, you know, kailangan na gawin, invites, mga ganyan. So, yun nga, sinasabi ko na kailangan talaga meron kayong separate emails para lagi kayo na-notify for everything. Hey everyone! Update time po. It's already, oras na? 5:48. And, ito po si Ma'am Rhea, supervisor. Magra-rounds lang kami. Ira-rounds namin tong mga apartments dito. Hindi pa kasi. Kulang pa yung mga charts nila. Chart. Walking lang. Kasi meron daw pong ano dito. Pool, gym, gano'n. Pupuntahan namin yung mga taga-ibang apartments na mga kabatch namin, di ba? Nandiyan na yung gym, oh. Ayan yung pool! Okay. Ay, so nakalock. Nakalock? Kaya nga. Tapos itahin tayo, ma'am. Kailangan po 2 piece, ha? Nakarating po ang Mayana dito po sa Amerika. Di lang po Pilipinas ang may Mayana, ha? Halaman to ng sementeryo, eh. Tinatanim dito. May pa-garden sila. Halaman to sa sementeryo. Tapos si ate. Ang pangalan mo, te? Char. Ang madam po namin si Mayora. Pakasarap po ng niluluto niya. From GHP ito. May panudos kami dahil mahal ko ng pagkain dito, ano? Ang init? Hindi, may ano tayo, laro. We have it Ito here. na ano siya. Dito na ano to ba na? Paano na tissue paper, please? Sige, tissue na nga lang.
Hindi ko siya kaya. Well, wait. Kayanin mo lahat ng pagsupok sa buhay, te. Yun lang Isa lang yun sa Tapos si Madam Jolly, ang tagahawak po ng kaperahan. Iba din. Doon ka na sa likod. Kasi maliit, be. Ayun na po tayo. I'm Christine. ER nurse. May pa ramen. May pa rice si Mayora. May pa fish sticks si Mayora. Supervisor. Iba talaga yung may-ari ng hospital. Hey everyone! Welcome back! Punta po kami sa picnic, sa pool with Madam Rhea, tagagawa ng aming Mang Inasal from Iloilo. Yan. Maambon. Punta lang kami sa may pool para doon kami magpipiknik kasama ng mga taga-ibang apartments. Kasi bukas na po ang start ng madugong labanan para sa kinabukasan. Madugong. Tin, hi ka naman dyan, Tin. Ang mountain climber ng grupo. Tin from Taguig. Nakakaya tong ginagawa ko. Buti na lang walang tao dito. Tsaka walang pakialam ang mga tao kahit makita nila. True. Walang pakialamanan. Happy. Medyo masarap yung breeze. Parang pabagyo lang. Mag-hi ka naman sa vlog ko. Shy type ka. Ito po yung dala po nila. Napakasosyalan naman nila. May pa-ribs pa kayo. Beef? Para matignan ko yung vlog mo. Ano pangalan? Joy of me. Hindi nga ako makapag-upload ngayon. Parang Chicken. na-underspeed. Beef to, be? Oo. Parang ang laki naman yan. Mag-hi naman po kayo sa aking vlog. Ang social ng pa-dinner ni Mayor. Iba din. Thank you. Iba din pagpapalitan ang posisyon ng taga-JHP. Ay, sige lang. Good morning, everyone! Meron po kami online class. Sabanan tayo si Mayora! Magandang umaga. 5 minutes. At may 9 minutes pa siya. So, may pa-online class kami ngayon. Sa Zoom muna. Kasi kunyari, kasi naka-quarantine kami. Kunyari lang. Break time muna. Coffee. Coffee po mga madam. Kasi room 304. Very active kung sumagot. Mali-mali. Sagot. Sana yung isa? Nagpa-break tuloy. Ang aga kasing nag-break ni Madam Cheryl. Ni Mayora.